Hi guys! Welcome back to my channel. So today kasama ko ulit sa aking video ang aking best friend na si Trisha. And nag-request siya, nagawan ko siya ng Smokey Eyes. Para to dun sa mga girlies natin. Kasi syempre hindi ako Chinita eyes, diba? And so, nakikita nyo, medyo chinky yung eyes ni Pat. So para mapakita ko to dun sa mga girls na nakasubscribe sa akin na medyo chinita yung eyes, tapos gusto nyo pa rin ma-achieve yung Smokey Eyes. Sa video na to, yung face lang ni Pat, tsaka yung kamay ko lang yung makikita nyo para focus lang kayo sa kanya. So, yun. Kung gusto nyo makita yun, then just keep on watching. So, we're gonna start sa kilay. Kilay? Kilay talaga? Yes, kilay tayo mag-start. So, si Pat, kung nakikita nyo, medyo gifted na siya sa kilay. So, nandun na yung kilay niya. Kailangan medyo enhance na lang siya ng konti. So, yung gagamitin ko is yung Wet n Wild na powder na trio something. Wait lang. Ultimate Brow Kit ng Wet n Wild. Yung shade niya is ash brown. So, gagamitin ko powder lang kasi pagka gumamit pa tayo ng pencil kay Pat, medyo magiging harsh na siya. So, para mas makontrol lang yung paglagay ng pigment sa kilay niya. Ginoin. Ito na tayo sa base ng face ni Pat. So, ang gagamitin ko for primer is yung e.l.f. na Mineral Infused Face Primer. So, lalagay lang natin siya para mas smooth yung canvas ng ating face. So, lagay lang natin siya sa center, tapos spread natin siya outwards. And sa foundation, gagamitin ko is yung Maybelline na Dream Satin Skin. Cover lang natin yung spots ni Pat with concealer. Yung concealer, yung gagamitin ko yung LA Girl na Pro Conceal. For eyes, gagamitin ko yung same concealer, tapos lalagay ko sa kanya eyelids. Yung kanyang base, gagamitin ko yung pagaltong na theatrical powder. So ngayon, tapos ang ating semi-baking session, i-spread ko yung powder na nilagay ko gamit yung Real Techniques na blush brush. Yung EB Advance na blush duo, gagamitin ko lang yung pang contour, tas yung flat na ganun. Correct. Contour. I like it. Contour. Smokey Eyes today, gagamitin ko yung, ano nga ba ito? I Heart Makeup Palette na Naked Chocolate. Kita ba? Yan. Okay. Kita nyo na? Okay. And yung gagamitin kong shade ito. So, yan. Basta, ilalagay ko muna siya using a fluffy brush. Lagay ko muna siya sa buong eyelids. Ni Pating. Your eyes. Achieve natin yung magandang shape for Smokey Eyes kay Pat. Kasi diba medyo chinky siya. So yung gusto natin ma-achieve yung parang medyo almond eyes. So medyo heavy siya dito sa dulo. Sa dulong part na to, parang medyo i-open natin siya. Basta tingnan nyo na lang mamaya. Okay? Ang gulo ko, guys. So yun, kagaya ng usual, gagamit ulit tayo ng transition shade. So gagamitin ko yung pang contour shade na ginamit ko kanina. Using a blending brush. So yan. So, medyo pabilog muna siya. Ganyan. Parang dome shape para mag-open yung eyes ni Pat. Tapos medyo pa-V dito sa outer corner, tapos pabilog dito sa taas. Okay,
mga besh. Guys ba? Ito ba yung tinatawag nilang mooncake? Oh my God, half moon. Half moon! Mooncake talaga. Ang sarap. So, mas heavy siya dito sa outer corner. Sa outer V. Makikita nyo ba? Natatakpan ko kayo. So, yan. Mas heavy siya sa outer V. Tapos, pa-dome siya dito sa taas. Type ng Smokey Eyes na gagawin ko kay Pat ngayon, yung halo. Para mas lumaki ang kanyang, para mas ma-emphasize. Or ma-cancel out yung pagka-chinky, tas mabuhay lalo yung kanyang eyes. So, I will be using this shade from the I Heart Naked Palette. And yung Marionade na N37 na brush. So, ganyan siya, medyo pointed. Parang fluffy na pencil How do you know brush. so much about this? My God. Tapos lalagay natin siya dito sa outer and inner corner ng eyes. Tapos medyo i-blend natin siya sa gitna. Ayan. Kung makikita nyo, medyo inaangat ko konting kilay niya. Kasi medyo maliit lang yung lid space ni Pat. Kasi nga, chinita kasi siya. So, para... Ano what you call it? Lid space. Yeah. The entire ano. Don't English me. It's Tagalog. Don't English me. It's Tagalog. Oh my gosh. Nakakalay ng subscribers. Di ba hindi ka naman magaling mag-English? Ay, mag-English. Hoy! Magaling ako mag-English, guys, ha? Don't test me. Don't judge me. Mag-drawing nung elementary tayo. Oo. Kasi, if you guys don't know, magkaklase ka ng elementary. Oo. Sorry, kasi English yung topic. Oh my God. Guys, I know how to speak English, so don't try to test me. Yeah. Wait. I'm sorry, I didn't mean it. Okay, go siya, Aish. Ayun, nag-English tuloy. Kanina pikit ka na pikit. Ngayon, sure, Aish. Tayo dito sa Too Faced Chocolate Bonbons Palette. Para din sa gitna. Bakit may tumatawang duwende dyan? Ano ko ba? Baliw. Gagamitin ko yung shade na satin sheets. Lalagay ko dun sa gitna. Lang natin ulit yung outer and inner corners. So, using a smaller na pencil brush, kukunin ko yung darker shade sa palette, which is this one. So, lalagyan natin siya dun sa pinaglagyan natin ng shade kanina. Ano daw? Yan. Para mas mag-deepen yung color. Hinipan ko talaga. Sige, mga siya. Blend ko. Nakalimutan yung i-blend, no? Oh my gosh. Tapos, para mas ano pa siya, sabihin natin sa pag-blend, balik tayo dun sa isang palette. Gagamitin ko yung darkest dito, yung parang dark truffle. Sorry! Hindi na, ang sarap. Yung truffle. Sa term na kinokorek kita doon sa pronunciation. Truffle. Yeah. Tapos, dun sa brush na ginamit natin kanina yung from Marionade, i-blend ko lang yung dark shades na nilagay natin. Dahan-dahan lang, baka mabura na siya ng tulog. Tapos babalikan ko yung isang shade na ginamit natin kanina, which is this one. So, i-blend out lang ulit natin. Then,
very important part din para sa Chinky Eyes, yung lower lash line. So, move on na tayo sa lower lash line. Gagamitin ko lang technically yung mga shades na ginamit ko kanina, pero dalawa lang from that. Ito, tsaka yung dark truffle. So, dito muna tayo. So, gagamitin ko ulit yung Marionade na brush. Tapos, look up ka ba? Tapos dito, sa under eyes, dapat yung technique is mas heavy siya dito sa outer corner para mas mag-open up yung mata niya. So, parang mas makapal dito, tapos panipis sa loob. Dark truffle. Dark truffle, because I'm corrected. Para mas mag-pop pa yung eyes ni Pat sa inner corner, lalagyan natin yung shade na ginamit natin kanina dun sa gitna. So, ito. Yan yung satin sheets. Kapag ganyan yung eye look mo, dapat medyo maglalashes ka para mas maganda siyang tignan. Di ba? Charot. So, sa lashes, gagamitin ko yung ano nga ba to? Ayan, basta yan. Nakalimutan ko na yung brand niya eh. Habang pinapatuloy natin yung lashes, nag-proceed na tayo sa blush. So, for blush, dapat neutral lang tayo kasi nga smoky yung ginamit natin for her eyes. Ang gagamitin ko is yung Caroline Oil Control Blush On in the shade, ayan, Starlight Shine. Highlight, I will be using this Mini Star na blush contour palette. Gamitin natin yung pang-highlight na shade. Guys, si Pat nga pala nagme-med siya. Ay, so... Third year na ako, oh my gosh. Charot. Beauty and Brains. Huwag naman na namin Kaya kung light-lightin niya na lang ako, di ba? Sa English hindi ko. naman. Charot na. Char lang. Grabe. Hindi ka naman mag-English, di ba? Oh Hindi, my ang gosh. sabihin ko sana, hindi ka marunong naman mag-drawing ng elementary. Hindi, Pat. Huwag ka na mag-explain. So, parang Sa lips na to. amazing. Ay, sorry. Sa lips pala gagamitin ko yung Maybelline na Touch of Spice. Tapos lalagyan ko siya nitong Too Faced na melted na chocolate honey yung shade. So, ngayon itatap ko na yung melted chocolate. Para magdikit yung lashes niya. Para hindi mukha siyang naka-falsies, lalagyan natin ng mascara. So, yung mascara gamitin ko is yung e.l.f. Mabigat siya, no? Na lengthening and volumizing mascara. Ganun. Ayan guys, so ito na yung aming video. Ito na yung nagawa kong look kay Pat. So yung smoky na eyes para sa mga chinky girls natin out there. So sana nakatulong sa inyo tong video na to. So kung i-recreate nyo to, please tag me on Instagram. It's at Eileen Rose. So ililink ko somewhere here. And i-follow nyo si Pat. So yung Instagram niya is at TrishaLoxin_. So lalagay ko na lang din siya somewhere here. And ililink ko sa description box down below. So, lahat ng ginamit ko, ilalagay ko din sa description box mamaya. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video na to and sana na-enjoy nyo. And kung gusto nyo pang makita si Pat sa mas marami ko pang vlogs, yes, comment it sa comment box down below. So, yun lang guys. Thank you so much for watching and see you guys on my next video. Bye!